So, nandito na po tayo sa bayan ng Maliko, San Nicolas, Pangasinan. Yan. Bago ka pumunta dito sa Maliko, Barangay Maliko, kailangan mo munang dumaan sa Nueva Ecija, pagkatapos Santa Fe, Nueva Vizcaya. Ayan. Ito po ang pinaka remote na lugar dito sa Pangasinan. So, bakit kailangan dumaan pa ng Nueva Ecija tsaka Nueva Vizcaya, Santa Fe? Sabi ng mga kasama ko, wala nang ibang daan. Meron ngang daan, kaso nga lang kasi hindi pa siya tapos. Kaya doon talaga ang daan niya actually sa may Nueva Ecija, Nueva Vizcaya. Ayan na. Kumusta? Mukhang may daanan pala dito ah. Ewan ko dun sa tour guide natin, sir. Ayan. Nagpipicture siya. Woo! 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 Ang ganda. Actually sulit ang biyahe dito. Sulit ang biyahe namin. Maganda rin yung panahon na pumunta kami dito. Dali. Punta tayo sa may monument. Dito kasi sa lugar na to. Punta tayo sa alright. Alright. Whew. Is this it? Oh yes. Ganda ng view guys. Oh, galing. Galing. Ayan na siya. Ayan. Kumbanwa. Yan po, nagkukonbanwa yung kasama ko. Get out. Maliko. Itinatayo alang-alang sa mga kawal ng Pilipinas. Hapon. Tama. Pilipinas. At mga So, Estados Unidos yun na nga. ng Amerika. Mamaya ulit. Peace out.